Nitong nakaraang linggo lamang matapos ang halos 2 taong pagsasara, binuksan na ang mga sinihan sa publiko dahil pa rin sa patuloy na pagbaba ng kaso ng COVID-19. Pero aminado ang karamihan ang nasa likod ng industriya na nanatiling bagsak ang pelikulang Pilipino, kaya naman ang mga artista, maging ang ilan na nasa showbiz lamang ay kinabubuhay, kanya-kanyang gimmick para lamang makasurvive sa pandemya. 6 na taon pa lamang na mag-artista si Lester Liansang, pero 14 anyos siya nang mas makilala matapos manalo ng Best Child Actor para sa pelikulang Saranggola noong 1999. Simula noon, ito na ang naging bread and butter ni Lester. Sunod-sunod ang proyekto sa pelikula at telebisyon. Pero nang pumasok ang pandemya, aminado si Lester na unti-unti rin siyang nawala ng kita. Napilitan siyang pasukin ang pagiging rider sa isang delivery service. Kasi pandemic, di ba? Wala na, sakto natapos yung isang kontrata ko sa isang show sa kabila. So, 1 year ako nagpahinga. Akala ko kaya ko yung walang gagawin, hindi gagalaw. Sabi ko hindi, parang mahirap. And mahirap din na walang ibang inaasahan, syempre. Wala rin akong ibang, wala naman sumusuporta sa akin financially. So, naisipan ko mag-lalamove rider. Never daw ikinahiya ni Lester ang trabahong pinasukan niya. Parang mas nakakaya siguro kung manghihingi o magnanakaw. Aminado rin siya, malayo ang kita sa pagiging delivery rider sa kita niya sa pag-aartista. Kung ikukumpara ko sa pag-aartista, malayo talaga. Pero ito naman kasi depende sa sipag mo. Kung talagang sanay kang bumiyahe buong araw talaga, makakauwi ka ng siguro 1.5 a day. So talo mo na yung yung minimum. So depende rin sa sipag. Ayon sa Movie Workers Welfare Foundation Incorporated o MOWEL Fund, isa lamang si Lester sa mahigit 80% ng mga manggagawa sa pelikula na nawala ng kita dahil sa COVID-19. 80% apektado. Dahil ang mga natira lang, medyo nag-slow down din yung paggawa ng mga TV series at iilan lang ang mapalad na nabibigyan ng mga assignment. Pero ang higit daw na apektado ay ang mahigit 50,000 pamilya ng maliliit na kawani na tanging pelikula ang inaasahan. Ang industriya ng pelikula, more than 50,000 families ang umaasa dyan. Hindi lang naman yung sinihan yung production, cameraman, director, artista, yan ang mga nagsuffer dyan. Kaya naman, bukod sa pagiging delivery rider, kanya-kanyang gimmick ang mga nasa likod ng pelikula, lalo na yung mga maliliit na kawani nito, para lamang mabuhay at mag-survive sa pandemya. Katulad na lamang ni Pango o Jaime Cuales sa totoong buhay. Sumikat si Pango sa pa-extra-extra sa mga pelikula at TV shows ng yumaong comedy king na si Dolphy. Huli pa siyang nakasama sa award-winning na pelikulang General Luna, pero katulad din ng karamihan na wala ng kita dahil sa pandemya. Sa isang katulad ko, laki nang nawala sa akin na magkaroon ng pandemic. Ayan lang talaga ang kinabubuhay ko. Diyan ko pinalaki ang mga anak ko. Pinag-aral ko yung mga anak ko diyan. Pinasok daw niya ang scrapping o yung pagbebenta ng mga scrap o patapon ng mga gamit para mabuhay. Wala akong pera. Pag nakita ko yung scrap, pupuntahan ko lang yung junk shop at doon ko kinukuha yung pera para bayaran yung item ng mga scrap na ko. Yun lang ang nakarecover sa akin ng itong pandemic. Si Tatay Rogelio naman na isang talent coordinator at extra rin sa mga pelikula, napilitan na raw na mamasada ng tricycle at umextra hindi sa pelikula kundi sa pagmamaneho sa mga kamag-anak. Tricycle, sa sideline. Sana mabalik yung dating takbo ng movie industriya. Doble dagok naman ang nangyari sa komedyanteng si Philip Supnet o mas kilala sa tawag na Kuhol.
2018 nang maaresto ito sa pangmumolestya umano sa inaanak sa Quezon City. Na-dismiss ang kaso niya at nakabalik pa sa paggawa ng pelikula si Kuhol nitong 2020, saka naman dumating at nanalasa ang COVID-19. Walang pelikula, wala pera, walang ano. Maging ang dati niyang maliit na sari-sari store na pilitan niyang isara. Dapat nga ito COVID pa eh. Wala. Pero sa kabila ng mga pagsubok, hindi pa rin nawawala ang pagiging komedyante ni Kuhol. Hanggang buhay ka pa, may pag-asa. Laging may hope. Erwin, baka pwede lang mag-recycling mo ako. Nauso rin daw ang bayanihan sa showbiz industry. Kaya bukod sa mga artista, direktor at iba pa na may kakayahang tumulong, may ilang organisasyon din ang nagbigay ng ayuda sa mga kapatid nila sa hanap buhay na naapektuhan ng pandemya. Tulad ng Mowel Fund na regular daw ang pagtulong sa mahigit 4,000 nilang miyembro. Nagbigay kami ng ayuda sa mga members na maliit lang, 3,000 bawat isa. Tuloy pa rin yung pagbibigay namin ng mga benepisyo sa miyembro ng Mowel Fund. Meron kaming medical assistance at merong mga death benefits, pambili ng gamot. Ngayong bumababa na ang kaso ng COVID-19, unti-unti na raw nilang nararamdaman ang pagbalik ng oportunidad sa kanilang hanay. Sa muling pagbubukas ng mga sinihan sa bansa, umaasa ang mga artista at iba pang mga kawani sa industriya na mabibigyan din sila ng panibagong pagkakataon para manumbalik ang sigla ng pelikulang Pilipino.